Magandang araw po. This is Mer Laison, also known as ang magsasakang reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ng aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotoanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon pong araw na ito ay ituturo ko ang paggawa ng FPJ, Fermented Plant Juice, na maaari po nating magamit sa ating paggagarden, sa ating pagsasaka. Ito pong FPJ ay full of nutrients. Sa ganon ay maganda pong bumulas kapag bata pa yung ating mga halaman. Pag bagong tanim, gaganda po yung kanyang mga root, tatatag yung kanyang stem at magkakaroon ng mga green na daon. So gagawa po tayo ng FPJ. Samahan niyo po ko. Ang mga gagamitin po natin sa paggawa ng FPJ ay yung mga nakikita nyo rin sa inyong hardin. Tulad po ito, ang gagamitin po natin ay kangkong. Ito po. Alright. Susunod po natin gagamitin ay talbos ng kamote. At ang susunod ay alokbati. Tatlong klase na po yung ating sangkap sa paggawa ng ating FPJ. Kung ano pong available sa inyong farm na talbos ay pwede nyo pong gamitin sa paggawa ng FPJ. Kahit sa tao po ay healthy itong ginamit nating ito. Kangkong, talbos ng kamote at alokbati. Ito na po natin ngayon ang paggawa. Una po, gayatin po yung kangkong. Yung talbos ng kamote. Naman ang alokbati ang siyang ating gagayatin. Meres na ating gagamitin. Hindi lang po dyan, pagsama-samain na po dyan. Yan po, durog-durog na, At kumakatas na po siya. Pwede na po ngayon yan. Titimbangin natin kung gaano karami ating nagawa. Sa 100 grams siya, Ayun. Lagay na natin ngayon sa Tupperware. Brown sugar, The best po ay molasses. Pero kung wala po kayong molasses sa inyong lugar, wala po kayong mabili, ang brown sugar po ay pwede na. Dahil 100 grams din yung masukal natin, Dahil 100 grams yung ating mga gulay na ginamit kanina. Ngayon ay pagsamahin natin ang mga yan. Kita nyo po yan, magtutubig siya, Dahil yung pong asukal ay malulusaw at yung katas ng gulay ay naghalo. Sa paggawa po natin ng ganito ay kaya po tinawag na sa Tagalog po ay nagbuburo tayo, Binuburo po natin yung mga gulay. Gumagawa po tayo ng mga good microbes,
Yung magsisilbi pong pagkain ng mga good microbes ay yung asukal, ano? Magmumultiply po ang tatausan na good microbes po ng ating magagawa dyan. Yan, kita nyo po, nag-melt na po siya, no? Nag-water na po siya. Okay. Okay, takpan na natin yan. Lagyan po natin ng date kung kailan po ginawa. Terwaric, pwede na po siyang salain at pwede na siyang gamitin. Okay? Lagay lang po ngayon ito sa isang lilim, no? Isang malilim na lugar, huwag nyo pong paarawan. At after 1 week, pwede na siyang gamitin. At pwede rin namang pagtagalin po ninyo hanggang 1 month. So yun po, ginawa natin ngayon ay July 17 po ito. Kapag po yan ay 1 week na, salain nyo na lang po sa ganitong pansala. Yung katas po, kukunin ninyo. At yung pong may iwan pong mixture dito, yung pong sapal niya, ay pwede nyo pong yalo sa inyong ginagawang mga compost. Okay? Po, gawa ko na ito last 2 weeks pa, no? Nasala ko na, kaya yun, halos na po siya. Ito po, no? So ito po yung bagong gawa ngayong araw. Ito po yung nagawa ko last 2 weeks. So nagagamit ko na nga po ito. Isang beses ko na siyang nagamit. Ngayon po ay gagamitan natin ng pangalawang beses. Mag-application po tayo ngayon. Okay? Paano po ba yung application? Ganito lang po kasimple. Okay, 100 ml na tubig, isang kutsarang FPJ. Okay, ito po ang ating ginamit, tablespoon po na FPJ. Okay, kung marami yan naman po ang yung gagamitin, sa 16 liters po na tubig ay sa 150 naman po na FPJ, ano? Sa knapsack sprayer po natin, 16 liters po yun eh. Yun lang po siyang mabuti, ano? Bago yun po siya gamitin. Full of nutrients po sa mga alaman nito. Lahat ng ating mga tanim. Mga green leafy vegetables, fruit trees, mga kahit po naman mga namumulaklak nating mga halaman, ano? Yung mga roses. Ayan. Bisitahin niyo po yung aking tour sa aking hanging garden. Kapag nakita po ninyong magaganda yung aking mga halaman, ito po yung aking ginagamit na paunang fertilizer, no? So, yun po, ano? Simpleng-simple lang po ang paggawa natin ng FPJ, full of nutrients sa ating mga halaman. Kapag po kayo ay naglipat tanim, kunyari po ay talong, okra, no? Pechay, mustasa. Kapag mga 1 week na po siyang lipat tanim, pwede na po kayong mag-spray nitong ating FPJ, ano? Pwede rin pong itong ipandilig. Yun pong ratio, tulad din po ng sinabi ko sa inyo kanina, yung 100 ml na tubig sa isang kutsara na ginawa nating FPJ. So kapag marami yan po, sa 16 liters po na tubig ay sa 100 grams po na 100 ml na tubig. So ganun po yung ratio na application sa ating mga alaman. So sana po nakapag-share ako ng kaalaman kaugnay po ng pagtatanim at paggawa nitong ating FPJ, ano? Full of nutrients sa ating mga halaman. Nagawa po ito ng Magsasaka Reporter, magagawa rin po ninyo. Kailangan po sa ating pag-garden, sa ating pagsasaka at sa ating pag-aalaga ng ating mga halaman. Ang mga halaman po, dapat kapag nagtatanim tayo, ina-apply po natin ang TLC. Ano? Ano po ba yung TLC? Tender, Love, and Care. So dapat po ipine-fertilize natin, tinitiling natin yung kanyang soil, ano? At inaalagaan para pong mga bata may pagmamahal, no? Minsan nga po ako, kinakausap ko pa yung aking mga halaman, sinasabi ko, mamunga kayong mabuti, lumaki kayong maganda, nang sa ganun ay aking mapakinabangan. Bago po ako magtapos, ano, shoutout po muna sa Delightful Souvenir, Atineneng TV, Green Hands Channel, Ding Simple Living na nakabase sa USA,
sa Dennis Amba 007, 4J Farm Texas Channel at kay Monica Sandra Ronda. Muli po ay nais kong samantalin ngayon ang pagkakataon na magpasalamat po sa inyo na patuloy pong nanonood dito sa aking channel at ang mga nag-subscribe po, no? Maraming salamat po sa inyo, no? Patuloy pong lumalawak, lumalaki itong channel na ito dahil po sa inyong pagmamahal, ano? Dahil po sa inyong patuloy na panonood at pagtitiwala sa Magsasakang Reporter Channel. So, yung hindi pa po naka-subscribe po, ano? Mag-subscribe na po kayo. Nang sa ganun po, kapag may mga bago kong tutorial ay ma-share ko po sa inyo itong knowledge na aking angkin sa pagtatanim po at paggawa ng ganito pong uri ng natural fertilizer, no? So, like and share, click the bell button, ano? So, muli po, maraming salamat. Stay safe. God bless us all.